Ay, good morning. Time check. 10:31 ng umaga, July 16, 2022. Nandito ako sa yard namin, guys. Dito na ako natulog kagabi. Dumating ako dito mga 12 midnight na. Hindi na ako na umuwi ng bahay kasi pag umuwi pa ako, mag-drive pa ako papunta doon, mga 25 minutes. Pagdating ko, hindi pa ako makatulog agad. Tapos pag kinaumagahan, gigising ako ng maaga para mag-drive pabalik dito. Dito na lang ako natulog. Next move ko ay after 8 hours. Dapat kanina 8:30 ako ay pwede nang lalabas, pero naghintay pa ako ng plano. Kanina nag-pre-trip ako dyan sa labas. Tinawag ako, sabi niya, Marlon. Tapos nakita ko, uy, yung kasama ko po. Ito na yung pagkakataon namin na mag-commit kami kasi hindi kami nagkausap, no? Nag-meet lang kami one time bago pa siya, parang orientation. Saglit lang kasi ako ay may kinuha lang dito sa yard. Ako ay aalis na, nagmamadali ako. Ngayon, timing na nagka-usap kami, nagkakwentuhan. Actually, ginawan ko na ng video para maipakita ko sa mga viewers. Panoorin nyo. Ito, nag-install na. Ayos yan. Dashcam? Oo. Inaalis mo pag kababa ka? Kasi nabalita ko yung mga nawawala. Wala akong problema. 2 minuto, tanggal ko na agad eh. Kaysa umiyak-iyak ka, nawala. Saan mo nabili yan? Amazon. Si Commander yan. Si boss. Oo. Tapos saan mo isaksak? Sa taas? Guys, good morning! Nandito kami sa yard sa Mississauga. Ipakilala ko sa inyo, kasama ko sa trabaho si Yuri Luistro, Tubong, Batangas. Sa mga taga Batangas dyan, shout out. So si Yuri ay kaibigan ni Frank, no? Frank. Shout out sa iyo, Frank. Ito si Yuri, Abutan niya ako dito, natutulog ako dito sa yard. Ako saan ka papunta? Brampton, tapos Amherst Park, tapos South Carolina. South Carolina, okay. Si Yuri ay isa sa mga natulungan po natin na i-recommenda makapasok dito sa company. Pang ilang? 9 weeks. Pang 9th week na solo. Si Yuri po ay pang 9th week niya ngayon na solo driving. May experience ka ba sa truck? Pilipinas? Oh. Walang experience, katulad ko, walang experience. Dito na lang. Katulad sa amin, sa akin, sa mga baguhan, si Yuri din ay pumasok sa AZ School. Saan na school? Dito sa Worldwide, sa Islington. Dito lang. Pumasok siya ng AZ School. After, walang experience nga, na sabihan ako ni Frank na kung pwede tulungan ko si Yuri. Ngayon, nandito na siya. Basta may makatawid ka ng USA, may license ka, new driver ka, walang experience, ikaw ay pwede para nandito sa Canada. Yuri, marami kasing nagtatanong sa akin, ang dami, mga lahat, about age limit, magkano ba ang edad na pwede. So hindi ko masagot-sagot kasi sabi ko, as long as pasado sa medical, di ba? Yeah, So, as long na reach mo yung qualification nila, Sa no medical. age limit. No age limit. Yeah, as long na kaya mo. Okay, so kung okay lang, matanong kita, how old are you ba? 55 going to 56. 55 going to 56. Sa mga nagtatanong dyan, may nagtatanong sa akin, 47 na daw siya. Pwede pa ba daw? Si Yuri, 55, running 56. New driver, walang experience, pero nagsusolo driving na ngayon sa open highway sa USA and Canada. So saan na ang napuntahan mo? Philadelphia, New York, Wisconsin, Winnipeg, Chicago, tapos Ohio. ngayon South Carolina, first time mo? First time ko sa South Carolina. Hanggang ngayon, marami kang first time na encounter, no? Sa lahat ng gusto mag-drive, ang importante lang, nasa puso. Pag nasa puso mo, every hour, every minute, every second of the day, kasi
magmamahal sa'yo kasi hindi mo siya gusto. In short, pag hindi ka happy, stress yan. Pag Yeah. happy ka, passion. O yun. Yun ang pinaka bottom line. Ang importante. So andito ako sa truck niya. Ang truck niya ay Volvo. Sa mga nagtatanong about age, so sabi ni Yuri, walang age limit as long as pasado sa medical. You are fit to drive. Yeah, the requirements that you need to pass, no qualification ng age, basta as long na kaya ng katawan mo. Okay. 8 weeks na, mahaba na. First time naming nag-meet nung siya pa ay nag-orientation. Diyan, orientation. Yun ang room na yan. Saglit lang kasi ako ay nagmamadali noon. Tapos tawag-tawagan lang kasi si Yuri ay palaging tumatawag sa akin, nagtatanong sa mga may mga sitwasyon na tulungan natin. So share ng mga info. Ngayon, timing na natulog ako dito sa yard namin tapos siya ay paalis sa ruta niya. Nagkita kami, nagka-time kami na ma-share sa inyo itong vlog na to. Yung sa age niya, marami kasing nagtatanong, nagko-comment. Age limit. Oh, pero ang kaso nga lang, nasa Pilipinas or outside Canada sila. So hindi ko in general. wala In akong general. details na masyadong maikuan sa kanila kasi nasa labas. So pinapasa ko sa agency. Pero pag nandito kayo sa Canada, gusto nyo mag-drive, so papasok lang kayo sa truck driving school. AZ class 1. Tapos pwede kayong makatawid sa Amerika para pwede kayong baka may chance maka-join sa amin kung gusto nyo dito. Pero marami naman company sa iba. So yun lang, hindi na kami magtagal kasi si Yuri ay tutuloy na pa South Carolina. Na trip planning mo na mga ilang hours papunta doon? Mababa. Baka bukas pa ako makarating. 2 days. Sige, good luck. Papasok ako sa loob. Hihingi ako ng alas 9 pa dapat ang PTA ko. Pero wala pa. Tapos ingat. Ay siya, Tawag. God bless sa lahat ng nagpo-pursue para maging truck driver. Oo. Dasal lang at saka paniniwala lang sa sarili. So yun ang importante. So again no, sa age, ang age ay numero lang. Age is just a number. Kung gusto nyo mag truck driving, patunay si Yuri. Basta gusto nyo magagawa, basta tulungan mo lang sarili mo. Shout out na rin sa family ni Yuri na nagtitik si Mrs. mo yun, Mrs. mo. Nagme-message po siya sa akin. Shout out. Okay. Thank you very much everyone. Okay, so keep safe, drive safe, keep on trucking, and see you in my next video. Bye. Shout out kay Pitik Ningaw Official from Prosperidad, Agusan. Ayo diha, Pitik Ningaw. Kay Tony Buko, Marlon Feguro, Rogelio Lumod, Bongs Esarza, kay Alan Niebres, Ode Gonzales, Agnes Dagipa, Eric Pinuela, Efren Mirafuentes, Jesse Samputon, kay Romulo Rabaños, kay Ray Rio, Osio Mangilimutan, Pinoy Transporter, Sano Trucker, kay Darwin Balazo, Ramoncito Maglasang, Francisco Dirmesa, Ginibo Pangilinan, Harold Philraga, Manlalakbay Bayahero, shout out. Nakita kami kanina ni counterpart mo, ni Carlito, kay Boy Hongkong, kay Erwin Pateño, kay Dan WRX. WRX, sasakyan mo to? WRX Subaru. Ruben Saipan, kay Kitooy, Jeffrey Reyes, shout out. Edwin Bayaborda, kay Proud Texan, init kayo, pariha diri bayo, grabe ka init. Kay Ronski, kay Aaron Bicolano, trucker in Canada. Francis Noay, kay Tisoy, kay Lely C, kay Ricky Aison,
Melvin Mabuse, kay Palaboy na Pinoy, Gian De Castro, Bananerong Bisdak, kay Leo Boy,